Oh. Yun. Anong kulay ang nag-i-start sa letter M? M? Ano? Mayonnaise. Ay, Dana. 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 Dana naman. Nag-ibasin guys. Ay na, punayaw. Good morning po mga ka-dragon. Ngayong araw po kami po ay kukuha ng kaimito. Kaimito? Ayan o. Yan o. Kaimitong amorado daw. Amorado. Yan, marami kasi ngayong kaimito sa ano dahil ano ba yung season dahil season ng kaimito, yeah, mag-harvest tayo ng ano, star apple. Tara na! Color violet siya, guys. Amorado kung tawagin sa amin. Tara guys, samahan niyo po kami. Mukbangin natin mamaya. Yes. Let's go. O, akyat na Dana. Si Dana magaling akyat. O, Dana! Naka-cycling man ako. Wala na naman. Si Dana ang magaling sa akyatan. Bala kayo dyan. Ano, Entek? Diyan kayo, sa may Cebu. Wala dito dito lang naman yung Yung buyabano lang naman. Yan, na-miss ko mag-akyat, guys, kaya ako ang aakyat. Alam yung ano ako dito, expert Tanggalin mo tayo na yung dito. chinilas mo. Muna ipakitain ko ng chinilas. Ay, ano to, dito ako sa kabilang side. May mga unggoy. Danay, abuhos, madani. Wow! Wala kayo dyan. Tikman mo, Dana, kung masarap. Tingnan ko lang ha. Tikme. Yung makintab ha. Para kaunggoy dyan. Baka layot-layot na yan. Yung makintab Dana yun oh. Matamis. Ayun o, sa ulunan mo. Bahala daw kayo. Dana, magtira ka naman, Dana. Ayun o. Wow! Ang dami, oh. Oh, pag lahat inuga. Ayun o. Ang dami dyan Dana. Tapos, yan o. Ayun pa. Ito. Ayan guys. Wow. Sarap. Nandito kami marami. Marami dito oh. Bolo ko dyan eh. Pitin mo ka baka kami eh. Pitin mo kami. Ate Gretchen, oh. Ano yung iba? Nanata. Ito, oh. Maganda yun sa taas. Nako, nabaheng. Si Dana kasi nakarap sa akin. Dana, ilaw pa yan eh. Hinog yun. Uy, Dana, dandan. Maputol mo ga yan. Nalala ko sa ating Joan sa ganito. Ako naman sa kanya. Ay, Nagka-split yan. wag mo rin eh. Huwag mo rin. Why? Saan na? Hoy, magputol lang pinapakan mo. Ay, Dana, oh. Ay, sira na po ito. Ah, Sira na. sabi ko hindi bilog ko. Yun, ang violet na. Tikman natin. Pero sa may cellphone ko lang. Kat ganito pala eh, inog na. Yun, oh. Sarap. Kat maliit. Maliit na murado. Ang sarap sukaan nito.
Ay, isa di, ay dalo. Isan! Dali, magkain ka na ganito, gamot sa panay mo. O sige, may cellphone yan. Ako, magsikan mo na. Baka namin dito. Bakit kami dito? May pasaway na bata kami kasama, guys. Ay, nalagyan yung mukha ko. Wala ka na dyan. Ano magkano guys? Ata sa mong salo. Uy, Dana. Payatot na dyan. Kaya mo, te? Kaya mo. Oh. Ito, okay na to. Yung makinis. Yan, yung ganito lang. Ganito. Sige. Oh, malagta na to. Kaya na na. Huwag ko na pinkyate. Ano, pagod? Takot po, daming nakuha. Ang bawis mo. Doon naman tayo guys kay Ate Greta. Sarap guys oh. Sarap. Oje oh. Sige. Oops, galing. Galing ng ating catcher. Oh. Yun. Ang dami oh. Guys, may ito. Tikpan natin guys. Wow. Gusto mo? Atot ka. Lamis ko to dragon fruit. Anong kulay ang nag-i-start sa letter M? M? Ano? Violet. Kilitin mo ako, ge. Kilitin mo baga ako. Natawa baga ako. May unggoy sa taas. Ay, magpitas ka na Kain lang. Nung bata kami, ito lang yung nilaki namin. Alam mo yung tipong kakakuha lang namin ng hapon, kinabukasan, nakabang na naman yung ano. Hindi, kamo. Basta may nagkunting violet lang, Oo. pitasin na agad. Ba't kaya gano'n? Hindi man lang mapa-violet lahat. Talagang gutom na gutom tayo dati. Basta may nakakita lang na nag-violet konti, pwede na Ito, laki nito. Oje! Ako, nakadalawang tray na kami Nayo! Ay, galing nga! Sarap. Nakangaring siya. Sabi niya, Ayun, Teo ko violet. Kalaki. hindi ko maabot. Si Dana, sanay na sanay mag-akyat eh. Ako sanay din mag-akyat, kaya lang medyo nagka-phobia na. Naspag kasi ako dati sa ganito eh. Yung doon, okay lang, anti-wibes. Yung nataganan ako ng kahoy, hindi ako makaahon. Tayo nila bunay. Ako naman, ang experience ko dito, kami ni Agnes. Umakyat kami doon sa kasama si tatay mo doon, G eh. Nakaakyat nga ako, problema naman maglulaw.
Yung kawiwit ng ka. Oh, galing ni Gigi ah. Catcher. Catcher si Gigi. Yon. Hi guys. Ayo, jangan lumari. Di pau-pau. Kala ko yun na yun. Galing ah. Uy, Dana. Dana. Dana, kain ka na naman. 5, 4, 3, 2, 1. Yan na, wala. Nauli wala. Ang dami na. Ang dami na. Ano? Tama na yan? Dami yan? Dami na yan? Dami na yan. Ay, Dana, mukha ayaw na magbaba ni Problema ko din, Dana. parang bumaba. Hindi na ako makababa. Magbitin na lang. Dito, oh, parang gusto ko dito sa Bayabas magdaan. Kaya lang, Bumaba ka na din, oh. Hindi ako makakapit. Wala akong kapitan. agibitaw. Ako maginig dito. Guys, hindi na ako makababa. Awanan, nagasgasan. Buntis na yan bukas. May kampal na yan. Wala, paano magbaba? Kalaki pa man ang ubot mo. Bahala ka dyan. Magkalambiting ka na lang. Buntis siya ang kambal yan. Magbunga ulit to bukas. Bunga naman yan. Bunga na naman. Ba't si Dana, oh? Petik. Yun, di ba? Aba yan o. Ba na? Baba ka nga dyan, Dana. Puro kain nito yung... Buti ikaw magana eh. Hindi yan talaga. Ay, hindi. Parang ano, payat. Pero matibay ang bayaba. Oo, pero to kasing kay Mito daw. Hindi. Daw marupok to eh. Kaya din mo yan paglabas. Pag ginapakan mo yan, tapos sabi Lak! Wag na! Dito ka na magbaba. Huwag mo na ituloy, baka ikay madisgrasya. Yan, sige, akyat. Sige, Dana. Lalaksa ba na lang yung buwanga ko. Anong buhanga mo? May bigote ka na? May bigo. Kila ako. Burang mo. Sanay na sanay kayo mag-akyat ha. Yung dalawa sa taas, di sanay. Ne, naspakal. Sige. Yapawa ko kasi. Awanan, kurusing na na sa taon ko. Oo, Cute pa more. Gawan sila mag-akyat eh yan. Hirapan lang kayo magbaba. Pababa din. Kasi dyan ka nag-vlog. Sunggoy. Oh, ang dami naming kuha, oh. Ano ba? Kumakain ka ba ng kay dito? hindi. Oo. Hindi ko ng sosyal. Ang paggaluto ng sugat. Diba? Patay ka. Ano, masarap? Masarap? Yan guys, ito na po yung aming nakuha. Kakainin namin siya mamayang hapon kasi medyo mainit pa po dun sa aming kakainan. Yan. Let's go! Yun, oh. Magmumukbang tayo ng ano. Much later.
Kaimeta. Ma-store ako. Okay, ito guys yung ating gagawin. Ito ho. Ito po is lalagyan namin ng suka. Anong tawag doon, Antay? Sinuka ang kaimito. Hindi ba ka may ibang version kayong tawag? Kinilaw na kaimito. Kasi may suka eh. Tapos ito, salad daw na kaimito. Oh. Salad pero kaimito lang. Salad. Salad na kaimito. With bear brand. Bear brand lang kami guys. Yung pala may Oh, natanong. dali, gawin nyo na yung ating recipe. Chinem! Asan yung isang tray natin ay? Oh, guys, asin namin. Ante, magano ka rin. Ang sarap niyan. Ang tagal ko nang di nakatikim ng kaimito. Ay, yung kalat nyo, saan nyo ilalagay? Ito guys, yung nilagyan natin na ng suka at saka asin. Dagdagan na natin mamaya. Para matunaw na agad yung asin. Silpi. Alay, nagulong na siya. Dito ang tayo lagay. Yan, kasama din natin yung ating isang scholar, si Dale. Hey guys! Idiretso mo na dito. Mag-isa lang kasi siya eh, kaya sinama na namin. Nalulungkot siya. Nalulungkot siya. Hindi siyang kamari. Wala si Loli. Yan, ganyan. Tatanggalin sa balat. Sarap. Sarap. Sa mga naglalaway dyan. Kain na! I-try nyo to guys, sobrang sarap. Suka lang to, tsaka asin. Pwede nyo lagyan ng sili. Kaya lang hindi na kami naglagay ng sili kasi baka hindi kayanin ng ating mga senior citizen. Seniors. Kami senior, kamo 18 pa lang kami. Yung medyo matigas dyan. Una yung Yung 16 pa lang kami. Wow, sexy. Sana all. Sinabi ko 18, di nagpahig sa 18 eh, 16 ba? Uy, ba't Asin na. Alam mo na si Dana. Yung pinagbalatan nila. Wala pa nga. Natatakam na kasi. Kilad ka na dyan. Yung kilad ng balat. Ang ganda ng view namin dito. Yan, may Hangin na, kasarap dito matulog. pabulaklak din sa likod. Banaba. Bulaklak ng banaba. Banaba bante? Yan, bulaklak daw ng banaba. Tapos, palayan. Guys, ito lang yung aming recipe. Ganito lang po yung gawa namin nung mga bata kami. Pag walang bear brand, suka. Pag medyo rich, bear brand. Tapos, dati sa masarap to pag malamig. Nilalagay namin dati to sa ref. Sarap niya na. I'm craving na. Then, nilalagay natin ng konting pasas or raisin. Yan. Salad na salad. Kulang na lang yung crack cake. Naglipad ang fruit cocktail. Magkakaroon bulaklak ng banaba dyan. Ihalo. Parang katigas mo to. Wow, so yummy. Oh, Dana, first time mo makatikim ng ganito, may suka at saka gatas. Oh, para na siyang pag nilagay ito sa freezer, para siyang ice cream. Yan, nagibasin guys. Ay na, puna yan. Makapakatay mo. Lawan. Ayan, kwaraw. Meron pa bang isang para dalawahin natin yung ating salad. Huwag natin masyadong durugin kasi hindi siya masarap pag durug. Ano kaya unang mauubos? Alam na. Pero gurarog kami guys sa magkasulungat kasi gatas at saka suka. Sa mga nanonood po dyan, professional lang po yung gumagawa. Masarap. Sarap din ito. Sinuka ang kaimito. The best. Ayun pati, merienda tayo guys. Sarap. Hindi tayo guys, itong sinukaan. Alam ko na yung gusto ko. Yun.
Bakit? Yun! Hello guys! Wow, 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 wow! Sarap ka? Masarap pa yung ano. Pasas. Sumubok ka lang pagkarami ka dito. Masarap man yung Yes, oh. pasas kami. Diyan ka, dito ako. Dito ka, diyan ako. Ano may nag-aaway na. Pagpalikaw-kawan ng may damang kutsara. Dito! Anong dito? Kaya sila tayo dito. Kanya-kanya na sila. Medyo muna yung kay. Sarap. Ito naman yung sukan. Naon guys, sarap. Ngayon ko lang nakatikim ng dana. Oo, muna buro. Huwag kayo magtaka kapag sa sunod ng mga taon, meron nang nakatanim dito na ano kay Mito. May naputot na naman Sarap po. Advance happy birthday po kay Cafelver de Castro. Ang pagbati po ay mula kay Sir Felix de Castro. Advance happy birthday po. Happy birthday po! Happy birthday! God bless po! Kain po tayong kay Bito. Pinagandaan na po namin kayo. Pang patures. Patabol. Walang gakuha dito sa suka. Ako lang. Mamaya yan eh. Shoutout po kay Sir Dominic Casimiro from Honolulu, Hawaii. Hello po. Hello po. Ingat po kayo dyan sa Hawaii. Kay Auntie Daisy. Hello po. Yan, mga tayo Auntie Daisy na Imas. Hello po, Auntie Daisy. God bless po. Shoutout din po sa Medina family from Imos, Cavite. Hello po. Hello po sa inyo dyan, sa mga taga Cavite. Sabi ko. Ngayon nyo lang ito natikman. Masarap, no? Sabi sa inyo eh. Shout out din po kay Katukayo, si April Magsipo. Kamusta po? Hello po. Hello po. Natikman naman natin itong sinupaan. Naubos nyo na yung may gatas Dito ka rin sa may suka. Maglipat ka rin. Ang sarap. May ibang paghalo eh. Ang sarap din. Ako man dito. Dito rin kayo, balik tayo. Kapag nag-tours yung isa, mag-tours ka na. Excuse me, madam. Binukaka yan. Makamutik ka man siya. Galing ka mo, tumutik na mga. Shoutout po kay Ma'am Rayalyn Reyes. Hello po. Hello po ma'am. Thank you. Kain po. Shout out din po kay Sir Jaylord Mansibang. Hello po. Hello po Sir Jaylord. Kamusta naman yung school yung dalawa? Baksak. Dan Kuwana. Lord Kuhan. Ba't bagsak? Hindi ko alam po. Diba, Ang galing naman ng tutor mo. Bakit bagsak ka? Module na nga, bagsak pa. Paano pa kayo pag face to face? Pagputupis walang isip. Walang pakialam. Ano tayo dyan? Hi class. Hi, ma'am. Pag face to face kasi kayo, meron kayong magpapakilala kayo sa isa. My name is Colabang. Dali, paano ka magpapakilala? Di ba sinabi na, tinuruan ka na namin? Oo, yung English pa nga yun eh. Nahihiya po ako. Pag nasa school na. Gusto lang po namin mag-thank you sa may-ari ng kay Mito. Thank you po. Sir Thank you po, Kuya Manuel. Ba't ganyan ka magkain natin? Sinip-sip mo lang? Kahirap tanggalin eh. Ano naman sa akin? Natamad ako. Hindi ako kaya tanggalin. Hindi ko binatanggal. Ako ginawabandan. Ako din, ginawabandan ko ng gusto. Barang talaga. Ako kasi, natatamad ako. Gusto ko magkain ulit. Magkain. Baka maubusan. Ay, sis me po. Nagsugan. Ay, sis me. Son. Ganito guys, oh. Watch and learn. Watch and learn. Paamo yung kon mo din ako. Tapos pipindutin mo lang siya ng ganon. Yan.
May lalabas. Kain po. Kain tayo. Girl tapang na naman siya. Comment doon mga katapang girls daw. Katapang ladies. Mga katapang, nanggigigil ako. Paano katapang eh pag May alimango. may alimango gaanuhan. Really agad. Ikaw nga, Dana, magkatapang ka nga. Matapang. Ako ang lahat naglalaba. Pati-o at bra. Nahihirapan na ako. Bakit di naman kita na pinaglalaban ng panty at bra? Bra at panty mo lang dinalaban mo. Nalapang ka pa. Ano, nabusog ba kayo? Excuse me po. Busog mo yan. Sayang to guys. Ito pa, sa kabilang side. Sige, paligsahan na naman kayong dalawa. Dalawa na naman kami. Suka na naman tayo. Tsukahan. Ay, Dalen, lapit ka dito. Kamusta ang school mo, ang pag-aaral? Mabuti naman po. Mag-aaral mabuti? Okay, very good. Jorlin. Baka may boyfriend na ha. Ay, wala. Unahan nyo pa kami. Mahiya naman kayo sa matatanda. Yan si Dana talaga meron na yan eh. Mahiya naman kayo sa 30s. Wala na daw. Wala na po. Sikpe. Nerenta na dyan. Hindi niya matanggap. 30 na siya. Welcome to the club. My goodness. Baak mo talagaan guys. Doon ka rin naman papunta eh. Una-una lang mag-ano. Hindi 30. kasi hindi pa mag-asawa ah. Para magsunod ako. Lax. Kayo, 30 na po kasi kayo. Dana, pag gusto mo ba Kami, kaming ano, Da- kami, Dana. bala kami. Dana, gusto mo ba kaming gayahan? Anong ilan mo? Ano yung sabihin? Gusto mo kaming Yung gayahan ano, na ganito yung edad na- namin? Single pa rin kami. 30 na kami, wala pa rin. Hindi Nakautot? 30. Sino nakautot? Haba ng Peng! takot. Ah, salita ka dyan. Ikaw naman nag-utot. Kunwari ka pa dyan. Sabayan mo pa ng salita para hindi marinig ah. Naramdaman ko yun. Epekto na ng gatas at suka. Nag-grounded sa lupa. Sabi mo, gutot yun na. Sabayan Hindi, niya pero yung kay Mito, nakakapatigas ng ano talaga yan eh, ng poops. Nakakapatigas talaga yan. Ganito ka lang humawak, oh. Yan. Ay, gata. Makahawak ka naman ano eh. Dapat yung pear si Luke. Imok di. Dito na lang po ang aming episode. Sana nag-enjoy po kayo. Bye-bye!